Mayor Vico Soto versus Corina Sanchez, Julius Babaw, and other reporters, cyber libel. Pasig City Mayor Vico Soto criticized journalists. He did not name the two known journalists who conducted the interviews, but shared screenshots of interviews of veteran journalists Corina Sanchez Rojas and Julius Babaw. Ngayon, Dad, naging issue ngayon kasi may in-expose or may expose daw si Mayor Vico Soto sa kanyang Facebook page na pinapakita niya at sinasabi daw niya na mga reporters na to, dapat tinatanong muna nila na bakit daw sila i-offer ng 10 million lang para sa isang feature para ma-advertise sila sa kampanya nila. Sinasabi ni Vico Soto, clearly may corruption sa media kasi hindi nila tinitignan ang corruption na nangyayari sa harap nila kung sila mismo nagbe-benefit sa pera para lang ma-feature at ma-promote ang mga ibang corrupt na personality. At ngayon, ang mga response naman ng iba na reporter na natag o napakita ni Vico Soto sa kanyang Facebook page na cyber libel to kasi paninira ito sa kanilang dignidad bilang reporter kasi wala naman daw siyang ebidensya na pinakita pero sinisira daw nila ang kanilang dignidad bilang reporter. Ano masasabi mo dito, Dad? Well, una, no, kung sa aking pagkakaalam kasi hindi naman yata sinabi ni Mayor Vico Soto na tumanggap sila. Parang sinabi yata nag-alok yata. Parang gano'n na sinasabi. Number two, syempre, ang punto naman ni Mayor Vico Soto dito is kanyang pinapangaralan ang ating mga kababayan at ating mga reporter na next time sana naman dapat maging maingat sila. Kung alam nilang medyo doubtful na o red flag na yung mga kayamanan at ari-arian ng mga kanilang ini-interview, dapat bilang journalist kinakailangan maging patas sila o balansyado sila. No? Pero pangalawa naman, sa kabilang banda naman, sinasabi naman ng mga reporter, mga lifestyle feature naman ito. No? Hindi naman ito isang investigative journalism ang kanilang ginagawa, kung hindi parang lifestyle feature na pinapakita lang nila yung mga naipon o mga kayamanan o mga ari-arian ng mga kanilang fini-feature para maging inspirational story ito. So there are two sides of the coin here. No? So kung titingnan mo, ang punto ni Mayor Vico Soto is number one, to enlighten people and at the same time to call their attention na wag na sana nilang i-feature o bibida yung mga alam nilang taong ang kayamanan galing sa mali. Kasi kung gagawin natin yun para nating iniengganyo ang mga kababayan natin na gumawa ng masama. No? Pangalawa naman, ang sinasabi naman ng mga reporter, ito naman para maging isang inspirasyon. So doon ngayon nagkakaroon ng pagtatalo. So ngayon, kung ihahabla to at sasampa sa piskalya, ang next question na ng piskalya is may probable cause ba rito? Ang tanong, nasira ba o na-damage ba ang reputasyon o dangal ng mga reporters na sumabit dito? This is a very kumbaga gray area na tatalakayin ng ating mga hudikatura no, o yung ating mga piskalya. So nasa nasa gitnang area to kasi nga hindi naman yung tahasang sinabi na tumanggap kayo. Pero at the same time sinasabi naman ng kabilang kampo, kami na parang nag-insinuate ka o pinatamaan mo kami tapos nilabas mo yung mga mukha namin o aming mga pagkatao sa iyong vlog no, o sa iyong picture. So na-damage ang aming reputasyon. So this is where the challenge is. No? So that's why if I were them, I think it's best that both parties should talk, should be able to explain to each other kasi mas mabuti masettle itong mga issues na to on a private matter, no? Rather than going to court and then both parties will be damaged or will be going through a difficult time. So yun ang aking tingin dito. No? But next time, sa ating mga kababayan, siyempre napakahalaga din na wag tayong magbibintang kung wala tayong sapat na ebidensya o wala tayong mga witnesses na nakakita kasi nga pagka ganyan, siyempre talaga may magagalit na kabilang partido. Yan lang aking nakikita rito. Actually, Dad, that's a good point. Pero kaya nga dapat natin i-espouse na dapat mas maraming Pilipino ang mas maging educated at pumunta sa kolehiyo at mas dumagdag ang kanilang kaalaman. Kasi kung mas maraming mga educated na Filipino dito sa bansa natin, mas madidiscern natin kung ang mga kayamanan ba ng mga mayayamang pamilya dito ay galing ba sa tama o galing ba sa korupsyon o galing sa mga maling paraan. So, kahit na i-lifestyle check ng mga media yan, na binibigyan sila ng lifestyle feature, kung maraming Pilipino ang educated enough na ma-discern nila kung mali ata yung pamamaraan, kung paano nila kinita yung pera na yun, mas marami sa atin makaka-judge better kung sino ang may maling pera at sino may tamang pera. Sa tingin niyo ba, tama ba ang naming and shaming na ginawa ni Vico Soto para i-expose daw ang alleged corruption sa media? I-comment niyo yan. Ako po ay si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan. Ako naman po si Michael Sai, ang inyong dad ng bayan.